Ito yung ating malagkit na niluto ng coconut milk, sinaing. Tapos meron tayong dyan, banana leaves. Inano ko dyan sa apoy. Then babalutin ko yan isa-isa. Niluluto natin siya boiled. So ayan guys, buksan na natin kung luto na. Wow, it's already cooked, my suman. It's yummy. Pwedeng pwede na pang merienda or pang breakfast with coffee.